Ah. Hello guys, welcome to our channel. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with. Say hello. Hello. Say hello, Tim. Hello. Hiya. Dito lang kami sa gasoline station. Doon na yung asawa ko, nagbabayad na siya sa cashier. Nagpasok na siya doon sa shop. Dito guys ay iba. Di katulad sa Pilipinas na kapag pumunta ka sa gasoline station, yung gasoline boy ang mismo maglalagay sa inyong car. Sila mismo magkakarga, pero hindi dito. Kung sino yung driver at sino yung bibili, siya yung magkakarga. At dito ay dependot kung ilang litro ang bibilhin mo. At nakalagay naman doon kung magkano ang price. At pupunta ka na lang doon sa cashier para magbayad. Ay, good looking nature. Yeah, this good looking and wide. Hello, Tim. Tim, look. Tim. Da? Nagutom. Nagutom kumain. They don't like to drink milk and butter, so eat nectarine. So again the kids, interested to him.
delicious. Huh? Yummy. Yummy. Mm. Takaw din na ano naputas eh. Saan ka pa? Are you hungry? Yeah. Much hungry. Uh-huh. What happened? Ayaw. Say hello. Hello team. Hello team. Hello team. Miss the sets. Team. Yeah. Oh yeah. Hi guys, it's so windy because it's the middle of the lake. Yeah, the man is fishing. There's someone riding a boat. And there is someone spraying. Hello team. It's windy outside. I see your hair. They do a training in the boat rescue maybe also, no? Can be, yeah. Yeah. Komm. Geh. You can ask me if he catch many fish already. Do you see a bucket? Yeah. Do you see a sun? Yes, I throw my net in there and he can fish. Oh, hindi ba nakakahuli ng isda ang mamay?
Nakatulog na kami, baby. Nakatulog na siya sa pagod. Ayaw niyang dumede. Ayaw niya rin uminom ng tubig. Buti na lang may dala akong prutas. Siya niyang kinain. At daw nakatulog siya. Hindi ko siya pinapainom kagad ng tubig after niya kumain ng prutas. Kawa baka magtaya at saka magsuka. Kaya ganun lagi. Ngayon nakatulog siya. Gusto ko sana siyang painumin ngayon ng tubig. Kaso tulog naman. Ayaw ko nang gisingin. Dumaan pa kami dito sa isa pang magandang view. Yung asawa ko nagpunta. Hindi na muna kami bumaba at batang ito natutulog. Ayaw kong istorbohin. Napakaganda. Maraming magagandang view dito ngayon. Pag summer, maraming gumagala. Maraming mga tao naglalabas sa kanilang lungga. We are at home na. Half day trip